Coca-Cola. Ah! Mo na isudan mo? Oh! Wow! Huwag kang mangingi! Ay, Unahan na kita dong! Pahingi isa! Huwag kang mangingi! Wah, nabenta yung baho ko! Huwag kang tanga! Tatlo yan eh. Hampasin kita na nga! Kaya nga, pahingi na isa, tatlo yan eh! Sinadya ko yung tatlo! O kaya nga, Kaya paingitin mo kita na! Kabango-bango yan dong! bango nga! Oh, bitaw! Ya! Pahingi isa! Hampas yan! Bubo ko! O yan ang ulam ko eh! Gustanira, buhanga ka! Taling ka mo to! Huwag bagol ka po dong! Ha? Tatlo yan eh! Sarap-sarap. Si Kinjoy. Galing ang gibili dong. Galing nga. nga. Hindi ka nagbigay kahapon eh. Teka yan eh! Yan ngayon, nagbili na Nangingi ako. ako sa'yo. Mangingi ka. Oh, nangingi ko Pwede. sa'yo ng isa! Nagkuha ako ng baho tapos ito. Ah, Vitamilk. Wala ka talagang... Ipot man yan. Ito. Sarap! Ang tamis! Ang Wala tamis. yan! Nya, paano naman to? Chicken joy man to? Dali Yan yan nga, naman pahingi isa! Hindi. Tatlo yan eh! Magkain ka sa'yo. Katinas man yan. 20? 20 pesos lang yan dong. Kaya nga! Wag kang tanga-tanga dong. Kaya nga, mangingi ako na sa'yo ng tatlo yan eh! Tatlo yan. Ulit-ulit pang nag-inom ng coke niya. Ang sarap eh! Ang tamis-tamis! Wag kang tanga dong. Oh? Ang No? laki. Coca-Cola. Ah! Wala, nandito. Yan sinasabi ko sa'yo. Bakit? Marunong ka kang magbigay. Oh. Huwag kang tanga. Eh, nagbigay naman ako! Nagbigay. Tapos, makinig ka. Konti! Nagbigay ako sa'yo ng konti kahapon eh! Hindi ka nagbigay Hoy, lang! nagbigay! Bakit? Hindi mo malamig yan. Oh, Hindi nga eh! gilatan. Sa'yo, malamig! Oh, yun eh! Hindi mo yan maubos! Makinig. Ang laki yan eh! Oo niya. Kasarap-sarap talaga nung kapag mabinta yung baon mo ba? Sarap talaga, no? Yan kahapon, hindi ka man ang bigay. Ah, nagbili pa ako. Eh, nagbigay ko sa'yo kahapon! Vitamin ka. Fresh. Medyo bili pa. Eh, kaya nga pahingi isa! Pasing kita eh! Bakit? Hindi ka nagbigay kahapon mo! Eh, nagbigay ko sa'yo kahapon! Ah, hindi dong. Hindi, Wait. hindi. Ang dami sa'yo eh! Pasing kita eh! Dali na!